pwede nyong i-ganun para dumiretso dun sa stem. Kasi sa stem, minsan, dun din pumupunta yung ibang insect or dun sila nagsisimula. Kaya mas mabuti hanggang stem. Sa ating channel. So, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Grace, and kung bago ka lang, please consider subscribing. So, for today's video guys, samahan niyo akong mag-spray ng insecticide and fungicide dun sa ating mga plants. Kasi nung nakaraang vlog natin, nakita ko dun sa ating Pidilif Bambino na meron siyang insect. Eh, alam naman natin na kapag ang insect ay pinuntahan yung plants natin, hindi yan titigilan hanggat hindi pumapangit yung plants. And syempre, may mga kasama siyang halaman. So, kakalat yung insect na nandito sa ating halaman. Kaya ngayon, kahit hindi ngayon yung tamang time para mag-spray, ay i-sprayan ko na para ma-prevent natin dumami yung insect dun sa ating mga halaman. Mas maganda kasi kapag mag-i-spray tayo yung ano, yung mainit. Kaya nga lang, ayun, para nga maiwasan yung pagdami nila, kailangan ko na silang sprayan. And ito yung gagamitin natin guys. Sa mga hindi pa pala nakakapanood, meron tayong video about dun sa product na pinadala sa atin ng Agrify Philippines. So, eto siya guys. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo po after ng video natin ngayon. Kasi etong video na to ay siguradong makakatulong din dun sa mga taong ang problema nila ay mga insect, lalo na sa mga plants na nilalagay sa loob ng bahay. So ayun, eto nga pala guys yung gagamitin natin. Itong neem spray. Ito ay ano guys, ready to use na siya. So hindi kayo malilito kung paano siya gamitin kasi ano, meron na siyang instruction dito kung paano siya gamitin. So, sila din guys pala, bukod dito sa neem spray, meron kang mabibili sa kanila na separate na pure neem oil. So, eto, tatry ko to, pero yung pure neem oil ay nagamit ko na yon. So, effective talaga yun guys. At yung neem oil, alam naman natin, marami yung mga insect and fungus na makikill nitong ating neem oil or yung ating neem spray. So, hindi lahat pero marami sa kanila yung mapiprevent ng neem oil. So, sa mga iba pang kaalaman, pwede nyo siyang i-research. So, ayan. Kailangan daw i-shake muna to ng maayos bago i-spray natin. And bago din pala natin to gamitin para dun sa buong plants natin, kailangan i-test muna natin siya dun sa ilang piraso ng leaf ng ating ano, ng ating plants. Spray muna natin siya one day before yung pag-a-apply dun sa ating ibang mga halaman. Kasi minsan may solution na hindi po pwede dun sa ating plants masyadong matapang. So, mga ganun. Kaya kailangan nating i-test. So, ayun. Kahit yung mga DIYs na tinuturo ko sa inyo nung mga dati pa nating vlog, kailangan i-test muna natin bago i-apply sa lahat ng ating halaman. So, dito sa part na to guys, nung ating plants, nauulanan sila kasi may butas pa nga yung ating ano, yung ating bubong dito. So, pag umuulan, natatasikan sila. Kaya ang gagawin ko, after natin silang ano, isprayan, ililipat ko siya dito sa banda sa may pader para malayo at hindi sila matamaan ng ulan. Para hindi agad ma-wash out yung ating insecticide na i-spray sa kanila. So, sa mga magtatanong, 115 pesos po ang isang ganto kasi may label na nakalagay dito sa likod. Tapos, ayun, mas maganda rin kung ano naman, kung mainit kayo mag-a-apply ng ganito, yung mainit yung panahon, sa shaded nyo rin sila ilalagay kasi syempre yung neem oil may oil na substance, so maaari pa rin yung makaburn
nung dahon nung ating plants. Ayan, oh, basang-basa sila, pero hindi naman yung sobrang basa. Yung tamang nadilig lang yung ating mga halaman. And, oh, ayan, yung ating, ano, Thai constellation, nag-unfurl na siya. Kaya lang, konti yung, ano, yung variegation na halos putik sa kanya. Siguro, nagkulang din siya sa sunlight, kaya, madalas kong nilalabas yung ating mga halaman dito. Para pag ano, pag meron silang bagong papa-unfurl na dahon, hindi man maano guys, mautoy. Alam niyo yun, yung hindi man mapangit yung sibol. Kasi itong ating Pidilif Bambino, yung latest na dahon niya, ano, parang pumangit siya nung nilagay ko siya sa loob ng bahay. So, ngayon ipapakita ko muna pala sa inyo yung ano, yung sinasabi kong insect ng ating plants. Ayan, pasensya nyo na. Meron tayong mga maduming damit doon. Ano ata yun? Mealybugs or aphids? So, ito yung ating Pidilif Bambino. Ito siya, guys. Actually, napunasan ko na siya. Ayan, oh. Yan. Napunasan ko na itong plants na to. Okay, ayaw mag-focus, guys. Ayan. Napunasan ko na yan. Oh, ayan. Ano yan? Aphids o mealybugs? Ayan o, konti na siya kasi napunasan ko yan bago ko ipasok sa loob. So, nakita ko ulit nung nakaraan na nag-video tayo kaya napilitan akong kahit medyo maulan, maglagay tayo ng spray or mag-spray tayo nung ating neem spray. Pero itong mga ibang plants natin, okay naman sila. Ayan, ito nga, meron bagong papasibol na ano o. Bagong papasibol na, ayaw mag-focus, papasibol na dahon. So, nung nag-apply tayo nung ano, nung neem cake, tamang-tama yun, dun sa ating mga halaman. And, ayan, yung sinasabi ko sa inyong dahon, kunti lang yung parang pure white to. Pero, yung ibang plants natin, okay din, lalo na yung welcome plant. Ang dami niyang na-produce na bagong ano, bagong dahon. So, ayun, medyo matagal na tayong nagkukwentuhan. Maglagay na tayo ng ano, ng neem spray. Ayan. Mas maganda pala to kasi may lock siya. Pag gagamitin nyo, ipupush nyo lang. Tapos, pag hindi nyo nagagamitin, ipupush nyo lang ulit. Lock na siya. Yung mga tumutunog na yun, yun yung pag-unlock and pag-lock dun sa ating plants. Tapos, shake-shake ulit natin. Spray natin. Ayan o. Kita nyo ba? Tapos pala guys, kapag nasa loob ng bahay yung inyong plants at dun nyo siya i-sprayan, okay lang sa amoy kasi meron tong, ano, merong scent. Citronella scent siya. Pero yung neem oil na puro, ano, medyo may amoy siya. Yun yung nakakapagpataboy din dun sa ating, dun sa mga insect. Ayan. Kailangan, pag mag-i-spray kayo guys, ano, yung, tawag dito. Oops, yan. Ayan. Pati sa likod, isprayan nyo, lalo na nandun yung ano, yung insect na kailangan nating itabol. Lahat ng leaves, lalagyan na natin. Pati yung ibang plants na wala pang insect, lalagyan pa rin natin. Kung maaamoy nyo lang, mabango naman siya. Maganda guys, pag mag-ano kayo, maglalagay kayo din nito. Ano? Yung
pati yung stem lalagyan natin. Kasi minsan doon din tumadapo yung mga insect. Tapos pala, yung ano, yung makikita nyo na rust na dot doon sa plants, fungus ata 'yon. So nakaka-prevent din 'yon or nakakapagpataboy itong ating ano. Itong ating insecticide or fungicide. Ayan. Ayan o. Papakita ko mamaya sa inyo yung ano, yung itsura ng plants natin after natin isprayan. Mga spider mites. Ayan, pwede rin to. Tapos dun sa ibang plants, anihin natin yung isprayan din natin para ano, para maiwasan na pumunta sa kanila yung mga insect. Ayan. Oops. May citronella scent siya, guys. Eh, pantaboy din to ng lamok. Tapos, guys, yung kahit wala pa siyang ano, kahit wala pang insect yung inyong plants, pwede na rin kayong mag-spray. Pero, hindi advisable na araw-araw kayong mag-spray nito. Dapat, ano, meron nakalagay dito, o pwede tayong mag-reapply after 3 to 4 days ng paglalagay. And sinasabi din nila, guys, na kapag nag-apply tayo nito, hindi agad-agad umi-effect yung ano, yung ating ginamit na neem spray. 2 to 3 days makisaka nyo makikita yung effect para dun sa halaman natin. Hindi naman to magic na isang spray mo lang ano, yung mawawala na agad yung insect na meron dun sa ating plants. Kaya mas maganda, harap at likod ng halaman natin, i-sprayan natin siya. Kasi, minsan, lalo na yung mga spider, dun din tumatago sa likod. Yan. Lahat, lalagyan natin. Yan. Wala nga lang akong taga-video, kaya nagagalaw-galaw yung ating ano, yung ating camera. Ayan, etong ating fat belly. Ayan. Lalo na kung yung mga halaman natin ay hindi natin na yung ano, nalilinisan or napupunasan. Prone din yun sa pagkakaroon ng mga insect. Kaya mas mabuti nagpupunas din tayo ng dahon ng ating plants kahit once a month or every 2 months. Ayan. Ito namang ano, itong welcome plant, may nakita din dito akong insect dati, pero nung binalikan ko ulit siya, nawala na. Mas maganda, hanggang puno, nag-i-spray din tayo. Kasi minsan, doon din sila nagmumula. Ayan. Ang bango niya, guys. Hindi man siya masakit sa ilong. Yan. Yung ating ano dito, yung ating isang snake plant. Hindi niyo makita, pero nisprayan ko na din siya. So, ayun guys, na-sprayan ko na yung 6 na plants dito sa atin. And ganito kadami yung naubos ko. So, hindi ko sila tinipid kasi mas mahal yung plants kung mamamatay sila. So, para maiwasan na din natin yun. Sabi ko sa inyo kanina, ililipat ko sa kabilang side itong ating inisprayan ng ano, ng mga pesticide or fungicide na neem spray. Papakita ko sa inyo. And hindi ko lang maisa-isa yung mga insect at fungus
na maaaring ma-prevent nung ating ano, nung ating neem spray, pero marami talaga yung ano, yung maiiwasan or mapapatay nung ating neem spray. Ang hindi lang siguro mapapatay ng ano neem spray natin, yung merong ano, yung merong matigas na skin nung ano insect. So yun. And nasabi ko rin naman sa inyo, hindi agad-agad mamamatay yung insect na nandun sa ating plants or yung pest na nandun sa ating plants. Mga 2 to 3 days makikita natin yung result, and kung hindi pa rin sila namamatay or ano, na itataboy nung ating neem spray, pwede ulit kayong mag-reapply. Pero hindi advisable na araw-araw yung paglalagay nun. Kasi kapag ganun naman, maaari din yung ano, maaari din yung maka-affect dun sa ating plants. So, ayan na guys. Oh, tingnan nyo, basang-basa siya. Tapos, mapapansin nyo, merong mga puti-puti siya dyan. Yan yung ating neem spray na nilagay. Naipon sa dulo. Ayan, pwede nyo i-ganun para dumiretso dun sa stem. Kasi sa stem, minsan, dun din pumupunta yung ibang insect or dun sila nagsisimula. Kaya mas mabuti, hanggang stem, inaano natin siya guys, ni-sprayan. Andyan yung insect, o. Oh. Ayun, yung puti sa dulo. Ayan. Ito lang naman yung meron. Kaya nga lang, kailangan nating i-prevent kasi madadama yung ibang plants. And ito yung sinasabi ko sa inyo guys, o. Oh. Kapag may bagong dahon yung inyong plants, kung maaari, ilabas nyo muna sa shaded, syempre. Para hindi maging ganito. Tingnan, ang pangit ng kinalabasan ng bagong dahon. Unlike nito, ito yung new leaf din dito sa ating bahay. Nandito siya sa labas nung nag-matured na katulad nito. Tingnan nyo, ang ganda ng kinalabasan. Unlike dito, nilagay ko kasi ito sa loob. Ay ano pa, masyado pang mura. Eh, hindi nakatanggap ng ano, sunlight. Ayan, ganyan yung nangyari. Hindi man ganito kagaganda sa old leaf na dahon. Yun yung gawin nyo guys ha. Pag may bago kayong dahon na halaman na mag-a-unpurl, ilabas nyo muna para gumanda yung pagka-unpurl niya. Ayan, ito yung aking tie. Hindi ko pa rin yan pinapasok sa loob kasi nadala na nga ako doon sa ating Pidilif Bambino. Ayan. Ito din. Ito naman yung new leaf nung ating fat belly. Ayan. Ito, yung dahon na yan, yung mga mark na yan. Ano yata yan? Kinain ng insect nung di pa siya nag-unpurl. Ayan. Ito yung ating welcome plant na sobrang dami ng tumubo na bagong dahon. Ayan, malaki na din yung bagong sibol na dahon ng ating ano, snake plant. So, ayan na sila. Guys, hindi ko to nakita. And ngayon ko lang din siya napansin. Itong mga dot-dot na yan, fungus siguro yan. Ayan o. Ngayon ko lang na pag, ano, na pag-isip-isip. Kasi, trinay kong hawakan siya kanina. Parang natatanggal siya. So, sana matanggal nung ating in-spray itong mga yan. Tingnan nyo. Nung dinidiligan ko siya, ang kita ko lang dito ay parang ano, parang sunog ba? Pero, ngayong basa na siya, nakita kong ganyan ang malapitan. Fungus. Fungus yan, guys. Ayan pa, oh. Yan. Yung sinasabi ko sa inyong parang rust na dots. Yan, yan yun, siguro. Yan. Comment down below kung tama ako dun sa nakita ko. Ayan o, hindi ko siya pinapansin dati. Akala ko na ano lang siya, tawag dito, yung parang nasusunog. Ayan, dahil dun sa old leaf. Pero ngayon o, tingnan nyo. Ayan o. So, sana ma-prevent nung ating in-spray. And magre-reapply na lang ako siguro after 3 to 4 days. Pwede naman yun. Huwag lang araw-araw. Ayan. Hindi ko tinatanggal yung mga old leaves niya. Kasi okay pa naman. Kala ko nga lang, hindi mga fungus yung mga dot-dot na nakikita natin ngayon. Pero ngayon, maliwanag na sa akin na
fungus yan, or insect, or pest. Yan. Ngayon ko lang nakita kasi nagbibideo din ako para dun sa ating reels. Ayan. So, sana matanggal. Hindi lang pala yung ating, yung ating bambino. Ito rin palang ating Thai constellation ay meron ding dinadamdam or merong nakalagay sa kanyang mga dahon. Ayan. So, ayun guys, ganun lang kadali kung paano gamitin yung ating neem spray. Kakalugin nyo na lang and then i-apply nyo dun sa ating plants. Unlike nung neem oil lang yung binili natin, so titimplahin pa natin yun. Ito din yung magandang bilhin nyo na and meron na rin siyang spray bottle. Ayun guys, so sana yung yung insect na nandun sa ating plants ay mawala na. So, hindi ko naman kayo... Siguro mag-a-update ako sa inyo sa ating Facebook page. Kaya kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe doon or nakakapag-follow, please follow Grace JM Official. So, sa mga mag-follow sa ating Facebook page, ay labis-labis ko po yung ma-appreciate. So, ayun lang guys. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan ulit kayo. And kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do subscribe, like and share na rin po, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pang video na gagawin. And guys, bago para tayo tuluyang magtapos, sa mga gustong bumili, ayan, Agri-Fi Philippines po yung pwede nyong isearch sa Facebook page, sa Instagram, and sa Shopee. So yun lang guys, hanggang sa susunod, bye!